Mamas ko, ma'am po. Ito, malaking bato na ito. Marami kasi nagpapakita dito mga kasinag. Oh. Ito mga kasinag yung wild duck. Mga kasinag, suportahan niyo pala yung aking kapatid. Nangarap din kasi siyang maging vlogger. Pero vlogger na rin mga kasinag. Anong pangalan ng YouTube channel? Lakwatcheros Motovlog. Lakwatcheros Motovlog. Mga kasinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon at napakaganda na ng panahon ngayon. Hindi kagaya kahapon na napakaulan. Pero ngayon ang kulimlim na. Ayan ang bahan ni Mama. Ayan. Ito na si Janjan mga kasinag. May kalaro na. Hi ka nga dyan. Hello ka, hello. Tapos si Kulin. Ayan si Kulin. Nagpapasalamat ako ng marami sa nag-sponsor ng pamasahe namin. At muli ako nakaapak sa bayan kong Sinilangan mga kasinag. Libot-libot muna tayo dito. Nak, huwag kayo mag-ano ha, baka may tricycle motor ha. Magtabi lang. Ayan pa si kuya, yung kapatid namin panganay, Kuya Jeffrey. Ayan, pispan na mahulog na tilapia. Pero hindi natin makita yung tilapia mga kasinag. Gawa ng malabo ang tubig. Sa ilang araw ba naman nagpaparaulan dito. Tapos ito naman yung sapa. Dito sila naglalaba. Kaso lang malabo din ang tubig talaga. Ayan. Kaya nasaan yung pato dito? Nandito yung patong gubat. Ayan Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Ang bait mga kasinag Ito mga kasinag yung wild duck. Di ba noong January ay pinakita ko na sa inyo ito? Ito daw inalpasan na yun ni kuya. Dinala na doon sa bundok. Kaso lang bumalik ulit dito mga kasinag. Umuwi siya. Mabait na kasi. Maliit pa daw kasi yung nahuli nila kuya. Maraming tanim na kakao dito yung papa namin mga kasinag naubuhay pa dito sa lugar namin na ito. Ayan Yan, puro mga kakao yan. Tapos dito naman yung paitlogin na manok. Yung negosyo nila kuya na mga paitloging manok. Yung mga kal. Ayan yung mga kasinag. Yung nasa loob niyan, mga paitlogin yan. Akyat daw tayo sa bundok. Matagal na panahon na kasi akong hindi rin nakakaakyat dito sa bundok mga kasinag. Akyat tayo. Salamat at muli akong nakaapak dito mga kasinag. Thank you so much talaga. Itong lugar na ito, kung tawagin namin ito ay pulo. Pulo kung tawagin namin to. Dito itiatali yung kalabaw. Tapos mga baka naming alaga. Dito ko pinapastol sa lugar na ito. Dito ko kasi naalala yung kabataan ko pa talaga mga kasinag. Habang nagpapakain ako ng kalabaw, madamo na kasi yung malaking bato ay yun, yung bato na yun. Yan yung bato na yun mga kasinag. May malaking bato dyan. Yun, iba pa itong malaking bato na ito. Iba pa yun. Dati doon mga kasinag, lagi ako nakapatong dyan. Tapos habang nakapatong ako doon sa itaas ng bato mga kasinag, nung bata pa ako, lagi kong tinatanaw ang dito, yung pagsikat ng araw. Tuwang-tuwa ako mga kasinag nung pag magang-magaan dito ako. Tapos bumabanaag pa lang yung sikat ng araw dyan po sa may silangan. Pag sumisikat ang araw na galing dyan, yung buwabanaag pa lang, tuwang-tuwa ako ng mga kasinag. Habang nakapatong ako sa bato na yan, talagang pinagmamasdan ko yun, sikat ng araw, parang napakaganda sa pakiramdam. Kaya mga kasinag ang naging tawag ko sa inyo, dahil sa panahon na yung mga kasinag na hindi ko makalimutan, na parang pakiramdam ko napaka sarap sa pakiramdam na gunitain or balikan yung mga nakaraan ko. Kaya
simula nung nag-vlog ako, mga kasinag ang naging tawag sa inyo mga kasinag. Kaya yun ang naisipan kong itawag sa inyo mga kasinag. Kasi naalala ko yung liwanag na nanggagaling dyan sa silangan na napakasarap pagmasdan. Dyan sa itaas ng bato na yun, hindi lang ako nagpunta ngayon gawa ng may malaking puno na nakaharang. Hindi ko maipapakita sa inyo ang lugar na ito. Ito kasi pulo itong tawagin namin habang nakapatong kasi ako nung mga panahon na yun dyan. Yung mga kalabaw, baka, yan. Kumakain lang dyan, nagsasabsab dyan. Ganun nung panahon na yun mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, alam nyo na kung bakit kasinag ang tawag ko sa inyo. Kasi pag naalala ko ang panahon na yun mga kasinag, para kung ano parang ang sarap talaga sa pakiramdam, hindi ko maipaliwanag. Kaya mga kasinag ang tawag ko sa inyo. Na kayo naman mga kasinag ang mabibigay sa akin ng liwanag. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman yung bundok namin dyan. Hindi na tayo umakyat doon sa pinakataas ng bundok. Kasi magubat na Kaya hanggang dyan lang tayo mga kasinag. At uwi muna tayo ng bayan. Ano mga kasinag, samahan nyo kami. Uwi kami ni Mrs. ngayon. May pupuntahan kami. Saglit lang naman kayo mga kasinag. Yung mga anak ko kasi, yung mga chikiting, dito lang daw sila. Gusto ko sanang igala sa bayan. Kaso lang inisip ko ang panahon nga pabugso-bugso ang ulan. Ngayon pala mga kasinag, pupunta tayo ng bayan ng Del Gallego. Nanghiram ako ng motor. Tingnan nyo mga kasinag. Ayan. Kasi wala tayong dalang motor mga kasinag. Nanghiram lang tayo. Medyo maulan nga magdadala lang kami ng payong. Kasama ko pala si Mrs. Kilala ko yung boy Bistado mo to? Oo, taga-dyan yan. Say. Ayun mga kasinag, kapunta na tayo ng bayan ng Siroma. Siroma? Ay, diba? Pumunta na tayo bayan. Hindi bayan ng Siroma. Babasay niya ata ako ng ulan Ano yan? Putok-putok. Napalyado palang ano nito, tersira. Masira-sira mga kasinag ang motor natin. Iniipo yan. Shoutout sa mga taga Barangay Kumadog-Kadog. Andito tayo mga kasinag sa Barangay Kumadog-Kadog. Makiraan lang tayo. Maulan mga kasinag. Babasay niya ata ako mga kasinag. Alam niyo mga kasinag, dito sa amin, ito ang kinakatakutan dati, itong lugar na ito. Kalbaryo kasi yung taas na yan. Tapos dito sa may mataas sa itong malaking bato na ito, marami kasi nagpapakita dito mga kasinag. Lalo na paggabi, napakadilim dito. Madami natakot dito mga kasinag. Noon, pero ngayon hindi ko na alam mga kasinag kung meron pa. Kasi sa lugar pati na ito mga kasinag, yung imbornal dito, 2 patay nang nakuha dito. Diyan may 2 taong pinatay dito. Diyan sa taas yung isa, taas dito sa baba yung isa. Itong daanan na ito mga kasinag, papunta ito sa bayan ng Del Gallego. Hindi natin nasama yung ating mga chikiting. Gawa ng maulan ng panahon mga kasinag, hindi rin naman sila makapag-enjoy sa bayan kung gaganitong siging ulan-ulan. Okay na yun doon sila sa bahay kasi masaya naman sila mga kasinag. Gawa ng nakauwi nga sila dito. Nakita nila si lola nila. Si lola nilang maganda. Andito na tayo mga kasinag sa bayan, dito sa Aplan. Kung saan tayo bumaba kahapon, doon nga tayo nang galing. Tapos dito tayo bumaba kahapon. Kung makikita nyo yung simbahan, yung pinakita ko sa inyo kahapon. Maulan! Kaya, saan naman punta natin? Dito tayo mga kasinag, dito tayo. Walang sayang Pasko dito sa bayan ng Del Gallego. Pasok tayo mga kasinag. Mabat ang pagpo.
Bayong. Pero yan, pag-drive mo ka, garang maghahalas-halas kita. Ano tayo kila Lola? Malay mo may buko sa Ayun mga kasinag, pupunta tayo kila Lola. Tingnan natin si Lola Lisa. Dahil tigdara susi. Tao po, mas kumam po. Mas kumam po. Biruin natin mga kasinag, walang taong nalabas eh. Christmas! Kailan kayo nagdating? Ha? Kahapon. Mga kasinag, andito tayo. Nasa si Lola? Ah, wala dito? Wala. Ay! Wala pala si Lola mga kasinag. Wala si Lola Nita. Ang tao lang pala dito mga kasinag, si Tia. Tapos yung anak niya. Si Lola Nita pala, wala. Nasa Cavite pala. Itong bahay kasi na itong mga kasinag dito kasi halos kami lumaki sa lugar na ito. Laki na lang pa yung bago. Kumain na kami te. Tia. Mga kasinag, punta na kami. Paalam na kami. Ikot tayo dyan papunta sa sentro ng Del Gallego. Masa tumirik niya sa sentro, nagtulak kami. Ay, gasolina pala. Bili mo tayo gasolina. Handa na. Sigurado ka, te? Yeah, Christmas muna sa akin. Dapat ako Christmas sa inyo. Naubos na yung benta sa gasolina. Yung tubo, pinag-Christmas sa akin. Napunta na kami, tiya. Salamat. Salamat sa Salamat po. Sige. Yan mga sinag, makakita nyo. Busy-busy ang mga kabataan. Mga masko. Yan. Sa dito sabi kaya na tindahan. Dito sa atin. Yung binibilhan natin dito. Ang tanong bukas daw. Ayun lang yan. Ito. Ay, sarap. Kalimutan ka ng sakyak ko. Ikaw kaya naman nag-stick sa iya. Yung hari pala. Palyado, ang dami dating motor mga kasinag. Pag hindi nagpago-pago yung mga kasinag, makapadali ang buhay nun. Bakit maribokon ang motor niya? Palibasa tiyag ka lang tambutso. May mga kambing dito mga kasinag, sa munisipyo kasi yan, yan kambingan kasi yan. Mga kabi. Ay, iyo. Sa munisipyo yan. Umiharong pa baga dun sa taas. Alin? Ayan, mga ginawa niyo po edad. Ano mo May gagawa pa nga dyan sila kuya na magawa pala dyan ng ng mga paltog na manok. Yung mga, ang itlog ay gold. Gold brown. Ay brown pa lang itlog. Kakakaling gold. Brown pa lang itlog. Uy, si Jojo andito. Ayun mga kasinag, nakarating na tayo. Dito na tayo sa bahay. Hoy, Merry Christmas! Kuya, Merry Christmas.
Merry Christmas. Mga kasinag, kapatid ko pala si Jojo. Mga kasinag, suportahan niyo pala yung aking kapatid. Nangarap din kasi siyang maging vlogger. Pero vlogger na rin mga kasinag. Anong pangalan ng YouTube channel? Lakwatcheros Motovlog. Lakwatcheros Motovlog. Ilalagay ko lang dito mga kasinag yung kanyang YouTube channel. Suportahan nyo ha. Ito lang mga kasinag ang tanging lambing ko sa inyo. At pa-Christmas nyo na rin lang. Maka 1,000 subscriber lang yung aking kapatid mga kasinag. Suportahan nyo sana. Yan lang talagang lambing ko sa inyo ha. Lakwatcheros Motovlog. Ilan? Marami na, 800 plus na eh. 800 plus na daw mga kasinag. Kung kaya nyong gawing lampas 1,000 or 5,000, gawin nyo na mga kasinag ha. Suportahan nyo naman talaga. Nakikiusap ako sa inyo mga kasinag. Christmas naman. Yun lang yung Christmas nyo sa aking kapatid. Lakwatcheros Motovlog. Ayan. Pag naka 1,000 subscriber na siya, mag-aantay lang siya ng 4,000 watch hour. Suportahan nyo mga kasinag ha. Hanggang dito na muna. Kararating lang namin.